What's up mga bay? Dito na naman tayo sa ating grahe. Sa ating grahe ay itong si Sniper naman natin ang nakasalang. So magchi-change oil tayo. Ito yung first time na magchi-change oil ako sa kanya simula nang nakuha natin to. So i-drain muna natin bago natin isalin yung langis. Siyempre kaya nga change oil, tsaka magpapalit na rin tayo ng oil filter. So ang gamit natin langis ay Yamalog. So itatry natin to kung maganda ba ang performance na itong Yamalog. No, so ang Yamalog nabasa ko dito ay made in Philippines, no. So dito lang to ginawa. No, nabasa ko made in Philippines Yamaha Motors Philippines Incorporation. So meron pa tayo isang ginawang mood dito. Nagpalit tayo ng 13 teeth na sprocket, no, engine sprocket dito. So pakita ko sa inyo kung pwede ba o hindi. Kasi pwede naman siya mga bay, pero may ginawa tayong konting pagbabago para maging plug and play yung 13 teeth, no. Yan, so baklasin natin mga bay. Mag-change oil na rin tayo. Pag mag-change oil kayo, kailangan na kung pabukas ka, dito ka sa kanan po pwesto para hihilahin mo, no. Sa kanan ka po pwesto para hihilahin mo. Ganon, hindi patulak. Pag maghihigpit ka naman, itatakip mo na ulit, doon ka naman sa kaliwa po pwesto para pahila. Para mas may buwelo at mas komportable sa pagpapalit o pagluluwag ng drain plug ng langis, no. Yan. Ayan. So dito naman mga bay ay 8, no, 8, number 8 naman na socket o kaya naman T-rings na number 8 mm. So luwagan na rin natin, total na drain na. Ayan. Yung mahaba yung isang tornilyo. Siyempre, meron na rin tayong biniling oil filter. Mga bay, meron tayong filter. Lahat ng Yamaha Sniper ay iisa lang ang sukat ng kanilang oil filter. Kung magtatanong kayo, para meron na kayong idea, no. Isang sukat lang lahat. Ayan. So ito yung disposable na oil filter. Pero meron namang nabibili na washable. Hindi ibig sabihin na washable ay lalabhan nyo na, no. Yun po ay pwede siyang hugasan siguro ng crudo. Yan, crudo o kaya naman ay pahanginan nyo lang. Yan, alright. Hindi natin alam kung saan siya. Yan. So punasan muna natin mga bay, kasi pag ano yung mga bayo. Okay, pag ano na, kasi ito may ano dito na para sa dito. So swak, diba? Yan. So punasan muna natin, baka kasi meron mga buhangin na nakaipit yan. Magkaroon pa lang dito natin mga Yan. Alright mga boy, lagay natin ang mahaba. So usog natin para kung mahulog
mahulog yung nut, yung bolt ay hindi shoot doon. Diba? Ipiti muna natin yung isa. Nakikita yung lapot. Right. So, tamang higpit lang. Huwag ganong kahigpitan dahil madaling ma-low thread ang mga thread nito dahil maliit lang yung kanyang 8 lang. Ayan. So, ipitan. Gamit ang 19mm socket wrench. Ayan. Okay, so lipat tayo sa kabila para mas maganda ang buwelo natin sa paghigpit. So, dito naman tayo sa engine sprocket. Pakita ko sa inyo kung pwede ba yung 13 teeth na engine sprocket ng isang sniper. So, ayun mga bay, yung engine sprocket. 13 teeth po yan. Ayan, 13 teeth. Ayan. So, para makabit ang 13 teeth dyan mga bay, ang ginawa ko kasi dito sa lock niya, pinutulang ko itong lock ng sprocket mismo. Kasi dahil sa maliit yung sprocket, umuuntog dito yung pinakadulo ng lock. So, umuuntog sa kadena. At naghanap ako ng alin na maiksi para sumakto siya, alin na 5 ang bilang din. Tapos binawasan ko rin itong dito bahagya, para yung kabiyak lang halos ang binawas ko para hindi rin siya umuntog. Ayun mga bayo, sakto. Sukat lang. Kasi may pa nga konti ba may tama pa nga siyang konti may part pa rin na umuuntog siya, diba? Pero okay na, hindi na siya talaga nauntog. So ito muna ang ginawa natin dahil hindi pa nakakabili ng 1448 o kaya naman 1447 na sprocket set. So yan lang muna ang ginawa ko para mas madagdagan ng power. So maganda ang kinalabasan mga bay. Paahon ko in sa fifth gear 134 paahon po. Paahon ng Tagaytay. Alam niyo naman Tagaytay, di ba? Medyo ahon pagka nanggaling ka ng Silang Cavite. Yan, fifth gear 134. Pero hindi ko pa ito na-testing sa patag kung ilang top speed na ito. O accurate pa ba ng tama yung gauge natin dahil sa pagpapalit natin ng engine sprocket. Yan. So ngayon bay, sasalin ko na yung Yamalobe natin. Ngayon mga bay, salin na tayo ng Yamalobe. So ang sukat nito ay 850 ml na langis. So nakalagay naman dito yan. So babasa naman natin. Ngayon, okay lang ba sumobra ang langis natin o kulang? So dapat okay, siguro mas okay ang sumobra kaysa kumulang. So meron tayo ditong 1 liter na Yamalobe. So binawasan ko na to ng 100 ml. So ayun na ang ating DIY na change oil. Sana meron kayo nakuhang idea sa ating pag-change oil. Kung paano tayo mag-change oil ng tama. Kung hindi man tama, may tama din. Ayan, so sukatin natin. Ang pagsusukat pala mga bay, huwag nyong iti-thread, huwag nyong hihigpitan. Hayaan nyo lang na makapatong doon. Yun, saktong-sakto mga bay. Nandito siya Dito yung tamang sukat. Yan. Alright. Ilang. Takot